To the tried and true leader of San Pablo Second National High School, Mrs. Lilia G. Valdez, to those ever supportive school heads, enthusiastic and passionate faculty and staff, barangay officials, headed by our Barangay Captain Honorable Danilo T. Dabu, and Committee on Education, Barangay Councilor Lourdes B. Dabu, parents, and other community stakeholders and students, a blessed and pleasant day to each and everyone. Welcome to our Brigada Eskwela virtual kick-off with the theme, Bayanihan para sa Paaralan. The conduct of Brigada Eskwela is very beneficial to school community, most especially to the school heads, teachers, and learners. It is where the functional and linkages tested, especially this time of pandemic, where the education sectors have adjusted as well as the parents and learners. With the thoughts of contributing and cooperating for the school and students, unity, collaboration, and motivation to surpass the new normal education is highly appreciated. To formally start our program, we would like to request everyone to stand as we sing our Philippine National Anthem, to be followed by the invocation.
Pinupuri ka namin. Alleluia, alleluia. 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 Pinupuri ka namin. For Brigada Eskwela Awareness Campaign, let us watch this video of Brigada Eskwela Jingle who have brought the school into spotlight in the regional level, performed by our very own Pablonians, coached by dynamic and multi-talented teachers of San Pablo II National High School, Mrs. Jane F. Cabangon and Mrs. Jessica Rose S. Manalansad.
As part of Bayanihan para sa Paaralan, Brigada Pagbasa will be served as one of the major platforms to help our learners to equip with the 21st century skills where extra effort and assistance of our facilitators at home are highly needed to cope up with the challenges in literacy and numeracy. One day the love is not behind to live a life. Remember my father. It's an event that made me happy is that when I finally my second grade grades. When I received my card, I'm happy because my grades are all passing grades. Following a law or commands. It is a virtue necessary for everyone, especially children and young people. It is a basic of order. Without obedience, life will a great. Bakit kailangan niyang pag-isipan ng gusto ang kanyang building? Kasi ano ang sinabi ng kanyang ate na maaari ng building? Binili ba ito ni Ana ba? Hindi pa rin binabalikan ang sayang naramdaman, mukhang maaliwalas pakiramdam na makaan sumabay sa silaw ng The partnership for the welfare of our students is one of the reasons why the education succeeds, especially this time of COVID-19 pandemic. This improves the school facilities for a better learning environment and turning the comfort zone or home of the students into learning space in new normal education. As quoted by Simon Waring, creating a better world requires teamwork, partnerships, and collaboration as we need a better world than today. And our learners will be the representatives for that world. Thus, the collaboration and strong partnership of the stakeholders for Brigada Eskwela in San Pablo II must be sustained to fulfill the current gaps in the new normal education to build a better world for our future generations. At this juncture, let us welcome our exceptional leader who have made a pledge or commitment to bring the school into best among the best and still igniting the fire to continuously sail and hover the School of San Pablo II National High School into a mark of transformation. Mrs. Lilia G. Valdez for the opening remark. To be followed by our Adopt a School Program Coordinator, Mrs. Monette M. Lampa, who always support the transformation of the school with her fulfilling, encouraging, and gratifying remarks. Sa kaguruan at sa lahat ng bumubuo ng San Pablo II National High School, mga minamahal naming mga magulang, sa aming butihing punong barangay, Honorable Danilo T. Dabu, ang Barangay Kagawad para sa Edukasyon, Honorable Lourdes Dabu, San Pablo II Barangay Council, sa Sangguniang Kabataan, sa aming mga sponsors, donors at stakeholders na walang kapagurang umaantabay sa aming paaralan, at sa inyo mga mahal naming mga anak, mga Pablonians, isang pinagpalang araw sa inyong lahat. Brigada Eskwela is here again. This is our second year under the new normal, where our Brigada Eskwela is set in a different platform, but still, and more than ever, calls for a heightened bayanihan spirit to make our education effective and safer for our learners. This year's Brigada Eskwela kicks off with the theme, Bayanihan para sa Paaralan, a must-do battle cry in time of COVID-19. We at San Pablo II National High School sets for a more prepared and more intense advocacy. Our school theme correlates with the bayanihan atmosphere. Our Brigada Eskwela school theme, San Pablo II, Handang Paaralan para sa Pasukan 2021. The urgent task at hand remains to be
the delivery of education materials, the self-learning modules. So we are determined to do things better now. Jump-starting from last year's mode of delivery, the modular distance learning via printed materials. We are set to perform better this school year in terms of safer module and learning delivery and more improved school facilities. We at San Pablo II National High School believe that the best time for the bayanihan spirit to come alive and grow stronger is now. Kaya, tara na, magbayanihan na, magbrigada eskwela na. Thank you very much, and God bless us all. Happy morning to each and everyone. May kasabihan po tayo na alone we can do so little, together we can do so much. Yung so much po na yon ay totoo. When it comes to the teamwork, the school needs to sustain in order to build a conducive learning environment. The annual activities of DepEd to prepare for the opening of classes were again reconfigured this year to be locally implemented under the theme Bayanihan para sa Paaralan. Aimed at promoting sustainable and safe living, it will also highlight the application of knowledge and convergence of efforts to address health, literacy, and social issues at home, in school, and community. Sana po ngayon Barangay IT, aside from the physical cleaning, painting, repainting, and doing minor repairs, sana po ay i-prioritize din natin ang preparations of strengthening partnership engagement to ensure the continuation of basic education. Brigada Eskwela and Adapa School Program, of course, is enjoining local communities po to respond to the needs of our school. Kailangan tayong lahat ay nakatayo para makabirada. We all need to stand to act. At para po tayong lahat ay makabirada, kailangan po nating makibahagi sa adhikain ito sa magitan po ng ating mga donasyon in cash or in kind. Makibahagi po tayo sa mga gawaing pampaaralan para sa ating mga mag-aaral. Kudos po sa lahat po ng mga donors natin mga tutulong po para sa ating Brigada Eskwela 2020. For the pledges of support, the Brigada Eskwela will not be successfully delivered without the unrelenting support and effort of our stakeholders, especially the LGUs and community stakeholders. Let us welcome our devoted, dedicated, and always have the big hearts in serving the community and Pablonians, our Barangay Captain, Honorable Danilo Tito Bu, and Committee on Education, Barangay Councilor Honorable Lourdes V. Dabu. To be followed by the Parent Teachers Association, who always have the initiative and put the words into action to assist and help the school. Mr. Anthony C. Dabu, our PTA President, and Mrs. Vilma D. Jimenez, our Faculty President. Maganda at mabiyayang umaga po sa ating lahat, sa ating mahal na punong guro, si Ma'am Lilia Aldes, sa ating mga PTA officers, sa ating mga stakeholders, most especially sa ating mga magulang ng ating mga mag-aaral. Although ang bayanihan sa paaralan ay ginagawa natin taon-taon, every year, pero ang panahon ngayon ay naiba dahil sa ating global pandemic na dulot ng COVID-19. So, parang nakakataba ng puso, ng damdamin,
ng ating mga magulang, particularly ang mga magulang ng ating mag-aaral, ay taos-puso pa rin at walang sawang tumutulong, walang sawang nagbibigay ng kanilang taos-pusong pagtulong, commitment, dedikasyon, at lalong-lalo na ang bayanihan sa paaralan. So, in spite of our present situation, na tayo ay nasa pandemic, parang ang sarap sa puso ng ating magulang, lalong-lalo na ang mga magulang ng ating mag-aaral, ay binibigyan pansin pa rin ang kanilang pagtulong sa ating paaralan. So, in my case, parang I consider them bayani. Bayani ng kanilang mga anak, bayani ng ating paaralan, bayani ng bayan. Siguro po hindi lingid sa atin ang kahulugan ng salitang bayanihan. Ang bayanihan, sa aking pong pagkakaalam, sa aking konting kaalaman sa linguistika ng Pilipino, ay galing po sa salitang bayani. Sa root word na bayani. Ewan po, tama po ba mga Filipino teachers? So, kung ang salitang bayanihan ay galing sa salitang sa root word na bayani, parang maganda at akma na masabi ko na ang ating mga magulang ngayon, mga stakeholders ng San Pablo II in particular, ay mga bayani. Bayani ng kanilang mga anak ng eskwelahan ng ating bayan. At alam din natin sa palasak na pakahulugan natin sa salitang bayanihan, ito ay ang taos-puso na pagtulong na walang inihintay, walang magiging kabayaran ng anumang klaseng kabayaran para sa kanila. Ito ay yung tinatawag natin na sa abot ng ating kakayahan ay makapagbigay tayo ng tulong, lalong-lalo na sa ating paaralan. So, kung ito ang kahulugan ng bayanihan, parang akmang-akma ito na tawaging mga bayani ang ating mga magulang ng ating mag-aaral sa ating eskwelahan na San Pablo II National High School. Just imagine, sa dinami-dami ng problema, sa dinami-dami ng trabaho ng ating mga magulang, they make it a point na sila ay magbigay ng voluntaryo, taos-pusong pagtulong sa ating paaralan. Sa paaralan ay kitang-kita natin ang spirit ng bayanihan, lalong-lalo na sa ating paaralan San Pablo II National High School. Ito ay dahil sa magandang ugnayan ng ating mga stakeholders, lalo na yung magulang ng ating mga mag-aaral, ang mga matatalinong mga guro ng ating paaralan, at lalong-lalo na sa leadership ng ating very dedicated, very sincere, very industrious, at very determined na school principal na other than
ang ating pong magandang Madam Lilia Gamcuangco Valdez. So, ang bayaniyang ito ay kitang-kita at buhay na buhay sa ating paaralan San Pablo II National High School. Sa eskwelaan na itinuturing ng mga magulang na pangalawang tahanan ng kanilang mga anak. Ito ay ang eskwelang ang school na nagno-nurture sa education ng kanilang mga anak in such a way na they will produce the best humanity of mankind the world will ever produce sa pamamagitan ng eskwela ang kanilang pinapasukan. At ito din ay nagpapatunay sa sinabi ng isang sikat at great writer na si J.C. Greed, na ang sinabi niya, and I quote, the best service to humanity is the service for life. Ito ay nagpapatunay at ito din ay nagpapatotoo na yan ay kitang-kita sa pakikipag-ugnayan ng ating mga stakeholders, most especially yung magulang ng ating mga mag-aaral. And to end up, sa aking pagtatapos, sa aking maikling mensahe sa inyo, I do hope na itong service na to, yung bayanihan ng ating mga magulang, will be forever. Ang bayanihan sa paaralan ay ginagawa ng ating DepEd. Sana ang ating mga magulang na to, ang kanilang pagtulong ay tuloy-tuloy na hangga't kailangan sila ng ating mga pag-aaral ng ating paaralan. Bilang pagtatapos, gusto kong magpasalamat sa pagkakataon nito na may share ko sa inyo ang aking munting kaalaman, although nahihirapan tayo sa Tagalog, na may share ko ang aking munting kaalaman sa ating bayanihan para sa paaralan. Ito ay pagpapasalamat na din sa pagbibigay ninyo ng anong tawag natin dito, ng respect, ng due courtesy sa mga sangguniang barangay, most particularly ako nga po na kagawad sa edukasyon. Muli, maraming salamat po sa ating mga magulang, sa ating mga stakeholders, sa ating bayaning mga magulang. Sana po tuloy-tuloy ito and hangga't kailangan tayo ng ating paaralan. Thank you po at muli magandang umaga sa inyong lahat. Maya payaldongan po kaya kayo, palupa ko pong pengari. Agkatanda kayo pong supportan tayo po yung katamang eskwela, yan pong papaluba pasukan po. At karen pong barangay official po, lalo na po kayong barangay captain, konsyal po. Sana po parati pa rin po yung support tayo para kaya katamang eskwela po. At sana po kayo po sasaw, susuporta at kareta pong willing ang sumaw po at donate po para kayong gamitan po para kayong eskwela tamo po. Pasibayo po, agkatanda kayo nga po na parati ang suporta po. Dakal salamat. God bless po. Isang maganda at mapayapang araw po sa ating lahat. Kamakailan
lamang ay ating nasaksihan ang pagtatapos ng nakaraang panunuan. Ngunit sa bawat pagtatapos, ito rin ay isang hudyat ng bagong simula. Isang bagong paghahanda sa panibagong panunuan. Ang Brigada Eskwela ay paghahanda ng bawat isa sa atin upang matiyak na patuloy na mabigyan ng isang dekalidad na edukasyon ang ating mga anak. Sa panahong ito ng pandemic na dulot ng COVID-19, marami po sa atin ang nakaranas ng suliranin, pagsubok at kahirapan. Ngunit, naniniwala at naninindigan ang bawat isa sa atin na ang lahat ng mga ito ay hindi magiging dahilan upang tumigil ang ating mga anak sa kanilang pag-aaral. Sa mga nakalipas na panahon, napatunayan na natin na dito sa ating paaralan ng San Pablo II National High School, sa pamamagitan ng ating pagtutulungan, sa patuloy na bayanihan sa ating paaralan, ang ating mga anak ay patuloy na nakapag-aaral at nakakamit ang pangarap sa buhay. Bilang kinatawan ng buong kaguruan ng San Pablo II National High School, ako po si Ma'am Vilma Jimenez, 10 ng aking mga kasamahan, ay muling lumalapit at humihingi ng inyong tulong at suporta para sa ating paaralan, lalo ngayong Brigada Eskwela. Naway ang adhikain ng bayanihan para sa ating paaralan ay patuloy na manatili sa ating puso at isipan para sa kapakanan, kinabukasan at pangarap ng ating mga anak. Maraming salamat. At this point, let us welcome our Brigada Eskwela Coordinator who is well-versed in the needs of school and students, our initiative head teacher, Mr. Mark Anthony V. Viray. Magandang buhay po sa ating lahat. Sa kabila ng kinakaharap ng ating bansa tulad ng COVID-19, ang diwa ng bayanihan sa ating mga Pilipino ay hindi pa rin natitinag. Ang ating pagtutulungan, pakikisa at pagmamalasakitan sa panahon ng kahirapan at kagipitan ay maraming beses na nating napatunayan. Hindi po lingid sa ating lahat na hindi naging madali ang nakaraang taong panuruan. Ngunit dahil sa ating pong taos-pusong pakikisa sa kagawaran ng edukasyon, ay matagumpay po nating natapos ang taong panuruan 2020-2021. Ito po ay isang malaking patunay na sa kabila ng epidemyang ating kinakaharap, hindi po natinag ang ating paghahangad at pagpapahalaga ng dekalidad na edukasyon para sa ating mga anak. Mula sa bumubuo ng mataas na paaralan ng San Pablo II, ako po ay taos-puso nagpapasalamat sa mga magiging katuwang namin sa darating na Brigada Eskwela 2021. Ang inyong suporta ay lubos na makakatulong upang higit pa po naming magampanan ang aming tungkulin na humubog ng mga kabataang makadiyos, makatao, makalikasan at makabansa. Ako po ang inyong abang lingkod, si Ginoong Mark Anthony D. Viray, ang tagapag-ugnay ng Brigada Eskwela 2021 ay nagpapaalalang ang ating taos-pusong paglilingkod sa ating kapwa ay paglilingkod na rin sa ating poong may kapal. Muli, marami pong salamat at pagpalain tayo ng poong may kapal. Thank you so much to all our speakers who have given their time to convey their appreciation and gratefulness. Thank you also to our teachers, parents, students, and other community stakeholders who have been part of today's Brigada Eskwela virtual kickoff. With that, let us voice our readiness in the Brigada Eskwela by all saying, San Pablo II, handang paaralan sa pasukan 2021, and may God bless us all. San Pablo II Handang
paaralan. Sa Pasukan 2021. San Pablo 2, handang paaralan sa pasukan 2021. English Department. Pasukan sa paaralan. San Pablo 2, handang paaralan sa pasukan 2021. Math Department. Bayanihan sa paaralan. San Pablo 2, handang paaralan sa pasukan 2021. Science Department. Iyan para sa paaralan. San Pablo 2, handang paaralan sa pasukan 2021. English and ESD Department. Bayanihan sa paaralan. San Pablo 2, handang paaralan sa pasukan 2021.